tawag yan? Latik. Because we're going to cook Biko. This is malagkit. We use 1 kilo pure gata and 1 kilo malagkit na rice. Oh, with Nars Clan and busy over there is Nars Badet. Oh, dalawa ang nurse na dito. Nagliligpit ng TLE room. At ang isa ay nagluluto ng Biko. Yan, kitang-kita ang ganda. From Mindoro, Marinduque. Mindanao. Ganda namang taga Mindanao na yan. Thank you po. Napadpad sa Hagon ay isang Bicolana. Ang lalayo naman ang pinanggalingan po. At ito po ay dumadating ang isang nurse na bising-bising nagliligpit sa TLE room. Yan ang tunay na Larga! Paano pa inin na lang ng Biko? Siyempre, luto ni Nurse Clam. Ibagas ba natin to?